Hello. Ay, grabe ang init. Niyo guys, yung ang linis, 'di ba? Ang linis ng kalsada. Hello, good morning. Yes, I'm good. Today is Saturday. Yes, marami akong lakad. Hello guys, kumusta kayo? And happy weekend. Enjoy your weekend and yeah, enjoy nyo lang yung buhay. Pero ako ngayon, pupunta ako ng Algoray Mall, Translation Center, THL. Yes, we're going to somewhere. Mainit naman kung magbe-beach tayo. Somewhere down the road. Diba, mainit naman pa ngayon. Masusunod tayo, nagtulungan tayo. Nakaka-stress. Hindi kailangan i-enjoy mo din yung buhay talaga, hindi puro trabaho. Naman. Friday na nga lang hindi Diba? natin. Hindi po naman yung panay ang Bili ka ng mga mo, gadget, tama. bili ka ng mga damit. Oo. Hindi mo naman kailangan. Hello. So yun, hello, kumusta ang weekend? Oh yeah. Sunday nga pala ngayon. Weekend pa rin. Okay. Kakain muna ako. Roman chicken. Okay. Piano ko pala tong kape ko. Ayan. Alright now, I'm going to show you what inside my bag. Okay. This one. Cocos, yan. Trousers and socks. Established since 2001. Regalo to guys ng kaibigan ko. Yan. So, 1 week bago ko siya nakuha. Kasi pinaiwanan niya sa office. Sabi niya, iniwan ko na lang sa office yung ano mo kasi, yung bag mo kasi, hinahanap kita, bigla ka nawala. Sabi niya sa akin. Maaga kasi akong umuwi that time. So, yun. Ganda siya. Matibay. Okay. I'll show you. Ito, LBC ginawa ko siyang pamaypay. So, kinuha ko ito nung nasa World Trade Center kami. Kasi nag-inquire ako sa kanila dahil magpapabox ako. So, ngayon, lagi siya nasa bag ko kasi ginagawa ko siyang pamaypay. Yan. PC box yung gamit ko since nandito ako sa Dubai. And, yeah, maganda yung servisyo nila. For me, maganda yung servisyo nila kasi since nandito ako sa Dubai, 2011, ito na talaga yung gamit ko. At never na nawalan ako ng gamit or mga bagay sa loob ng box ko. Hindi. Kaya, yeah, tiwala ako dito sa LBC. And next is, yeah, my iPad. Kapag pupunta ako na may, halimbawa, for example, meron akong i-meet na, or, for example, punta lang ako sasaglit ako sa opisina. Ayan, dala-dala ko to. Pero kung dyan lang ako sa malapit lang dito sa amin, hindi ko dala-dala. Kasi mabigat din. Tamad din ako magdala ng computer. Mabigat. Ayan, iPad. And my wallet. Ayan, Michael Kors. Ayan. Mahilig ako sa red na kulay. Yes. Hindi obvious. Yan o. Pati yung kuko ko. Diba? Pare-pareha sila. Tapos, meron tong Katerno na bag. Yan. Nasa US na siya niya. Tapos, eto, kulay red siya. Yan, mahilig ako sa ganitong kulay. At mahilig din ako sa Michael. Maganda ang Michael Kors. And, yes.
Ito, red na naman siya, red. Ito naman is Lacoste. Yan, nilalagyan ko siya ng ito. Ito, meron akong power bank. Meron akong power bank sa loob. Kapag, dala-dala ko rin to kapag alam kong matatagalan ako sa labas. So, dala-dala ko rin siya. Charger ng aking yung Samsung. Yan. Samsung. Tapos, wala na. May laman to eh. Kaya lang, magulo na yung loob ng bag ko. Kaya kalat-kalat na siya. And then, okay. Yan. Ano lang siya, notepad lang siya, notebook. Ano man tawag dito? Notebook. Yan, yung Sinar line. Galing siya ng, made in Indonesia. Yan, may dala-dala lang ako nito. Just in case naman kailangan akong isulat, ganyan, sinusulat ko. Okay. And, yeah. Ito guys, hindi ako mahilig sa perfume. Hindi ako ganun ka-obsessed sa perfume. So, eto, gamit ko lang is cologne. Cologne lang siya, yung Body Fantasies, yan. Hindi ako masyado, tanda ako na meron akong Dolce Gabbana. Ilang halos inabot ng 2 years bago ko naubos. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa perfume. Kahit nga cologne lang na Johnson, okay na yun sa akin. Okay na yun. And, eto yung ito yung tawag dito. Anong tawag natin? Makeup kit. Yun. Makeup kit. Meron akong toothbrush dito. Tapos maliit na yung toothpaste. Colgate siya. Tapos, ayan, mga makeup. Hindi. Ano ba ito? Ayan. Yung sa pala to. Sa eyebrows. Ayan. Avon. Ayan. Avon siya. Tapos, ayan, MAC lipstick. Ayan, MAC lipstick. Yun lang. Tapos, eyeliner. Ayan, maliit na yung eyeliner ko. Tama. Maliit na siya. Tapos, yan, tweezer. And then, yan, yung pantasa. Ayan, okay. Wala nang laman sa loob. Tapos, ayan, cellphone. Cellphone kong Samsung, basag-basag na. Kasi, matibay itong Samsung matibay siya. Kahit ilang beses ko na itong nabagsak. Kaya matibay siya. Pang lifetime yung battery. Ay, yung yung screen niya. Ayan. Ang dami kong ballpen. Tapos, eto, mga eyeliner na to, nawala na doon sa ibalik ko siya sa ko. Lagi kong ballpen. Lagi akong may ballpen sa Tapos, alin pa ba? Ayan. Kahapon, duman ako sa shop. May nakita akong mura lang siya. May nakita akong hikaw na set. Ayan. Ilang set ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh no. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pala. 12 sets. So, diba? Ang mura niya. At ang halaga din is 12 dirhams din. 12 dirhams. Yan. Sinuot ko na nga, Yan. And, ayan. Ito. Keratin. Serum siya. Keratin serum. Yan. Para sa buhok kong malaalambre yung malaalambre yung ayan. Malaalambre yung tigas. Tapos, ito. Ayan. Nawala na yung MAC. MAC din. Foundation. Powder siya. And then, Bobbi Brown. Binili ko to sa sa NE Mall sa amin. Sa Baler. Sa Pinas. Tapos, okay. Itong itong The Body Shop. Ayan, pang ko to. Sa kamay. Yan. Para laging malambot yung
yung ano. Yan. Hand cream siya. And ano pa bang meron dito sa bag ko? And ayan, ballpen na naman. Ito mga resibo. Yan. Pagka dumadaan ako ng shop, tapos pagka pasok lahat sa bag. Tapos, ayan, resibo. Resibo. Yan. Isang araw na resibo lang yan. Dami, no? Ito. Ano to? Ito, resibo. Kasi duman ako ng shop. Namili ko. Coupon. Pagka bumili ka ng bibigyan ka nila ng coupon. Tapos, next now, eto, may discount na siya. 15% discount. So, pag bumili ka ng about sa camping and gardening, ayan, meron ka 15% discount. Pero, alam ko naman, hindi ako bibili ng ganun. Kaya itatapon ko na siya. Tapos, eto rin. Nung kahapon, nung kumain kami ng Mary Brown, ayan, mga strategy. Pag kumain ka doon pag ito napuno mo, di ba, next time kain ka ulit, isi-shade nila yan. Sa hanggang mapuno mo yung, hanggang sa mapuno mo yan, hanggang number 5. At pag napuno mo yan, meron kang free. Yan, strategy. Diba? Itabi ko siya, baka sakaling kumain ulit ako dyan. Eto, marami akong tissue pinag-tissuehan kasi mainit. So, tagaktak yung pawis mo pag naglalakad ka. Ayan, balat ng candy. Takip ng aking dami, no? Kalat. Tapos, ano pa ba? Ayan. Hikaw pala. Hikaw ulit yan. So, lalagay ko yan siya dyan. And ponytail. Lagi rin ako may extra ponytail. Yan. Tapos, yan. Another hikaw na naman sa bag ko. Kulay purple siya. Ayan. Tapos, yan. Pagka minsan, pag bumibili ako, minsan pag nag-aapura ako, hindi ko na nilalagay. Pag yung sukle, hindi ko na siya nilalagay sa wallet ko. So, diretso na lang yun dyan sa may maliit. Pag may maliit na compartment yung bag, diretso na yun siya dyan. Kasi, natamad na ako magbukas ng wallet. Yan. Magkano? 25. Yan. Tapos, may mga coins pa. So, ayan. Ayan. Coins. Yan siya. Lahat yan siya. And then, wala na. Oh, ano yun? Takip lang pala ng ballpen. So, ayan. Hindi pa kasya. Baka sa ibang ano pa. Ayan. So, yun lang guys. Wala na. Ayan. Wala nang laman. And thank you very much sa aking kaibigan dahil nagregalo siya. Pang matagalan tong bag na to kasi matibay siya talaga. Okay. Alright guys, thank you for watching. Have a nice day.